see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause but at some point we must order na kami ni... Oh yeah. And when we find no one wants to start, and this time goes by. Para maubos na yan. Alright, thank you. Nakainom na tayo guys. Punta natin yung mga bata. Nasa playground sila. Ito yung playground nila guys. Oh, may pa-train. Ayan, oh, may pa-train. Hanapin natin yung mga bata. Put your bum down. Put your bum down. Put your feet up near Zach. Yeah. Okay, you all holding on? No, I got you. Look, it's good bumping. Good job. This is cool. I don't know. It's like a little train. Yeah, it's nice. It's nice. And then they're gonna walk. Ah, they're coming back. Ah, okay. Ang cute naman. Ah! Hindi sila umabot doon. Bumalik ulit doon. Now get off and that little girl Yeah. how to go. Yeah, let the girl have a turn. Oh, stop. Bye, Baba. Sakare. Mag-isa na lang si Oli doon. Dito naman sila sa swing. That's a good swing, Zach. Double swing. Si Holland pa rin siya sa train. Yes? Oh, your shoes, yeah. Make sure you clean that before you go in the car. Yeah, you just have to run, like run. Like that, yeah. Yeah. Hard? Oh, watch the kids on. Ngayon si Holly, oh. Baba! Are you having fun? Okay, turn around. Si Holly, ayaw niyang umalis. Iba na naman yung kasabayan niya. Okay. Okay, Baba. That's enough. Yan na naman siya. Okay. Okay. Okay, that's enough for you na, Baba. Let the other have a go. Okay, see ya. Whoa, how you gonna get that one? Wow. All right. You have to swing your body, Baba, to get the other one. Yeah, swing, swing. Swing your body. You might be tired. Okay, swing your body. 1, 2, 3. And then grab. Yep. Wow. Okay, have a rest. Have a rest. Oh, wow. Wow. Good job. Good job. Good job. Good job. Bumalik ulit si Holly dun, oh.
Okay, kuya, let kuya hawag ko. That's easy, yeah? Go, Baba. Swing your body. Oh, what happened? Look at Zach. Wow. Wow. Swing your body. Hindi niya na kaya. Look, Ivy. Look, Ivy. Yeah. Just swing your body. Dito naman siya. Go, Papa. Oops. Oops. Balance. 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 Good job. Go swing. Diba? Sulit na sulit yung pag-stop natin dito. High. Please. It swings. Please. Very, very high. Very, very high. It is high. Oh! Hi, hi, hi. High enough for you to go higher. That's high. Sit down properly. Ulit sila sa train bago umuwi, bago umalis. Zach is not there. No, Jack's in the car. Oh. Okay, let's go. Okay. Alcohol, alcohol. Okay. Rub, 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 rub. Hey! Rub, rub. Took a lot of man. Dad, DJ, alcohol please. alcohol, please. Before touching your food. Before touching your food. Okay guys, back to the road and continue eating tayo. Nag-ano na yung chips ko, lumambot na. Pero masarap pa rin. Do you remember when we couldn't get enough of it all? We kept it going for so long, so long. I don't know where I would be if we let it go. Cause every time we try to break it down and build again, yeah, every time we try to make up for something lost, you know, we're never letting go. This time we can reach the sky on a prayer, we go higher than high. Yeah, wide awake, it's a big mistake, cause it's something we can deny. And with a love like this, we'll never fall. All of a sudden you'll be standing there with someone new, cause it's been going so wrong for so long. Let's keep this dream alive, the art of letting go. Cause every time we try to make a stand and start again, yeah, every time we try to make up and make amends, you know, when push comes to shove, this time we can reach the sky on a prayer, we go. Dito na tayo. Kararating lang natin. Sila Ben and the family nasa likod natin. Sabi ko kasi, dalhin nila yung sticky rice and si Holly gusto niyang humingi konti. I'm a cream
Alright, alright. Kunin ko lang para ibigay natin sa kanila kasi pwede naman tayo magluto na. Gustong gusto kasi nila, hindi namin nakain kagabi. Well, yung mga bata nakain. Okay, pasok tayo dito. Kuhaan ko si Holly kasi si Holly ayaw niyang ipamigay. Kasi favorite to ni Holly. Ayaw niyang ipamigay. Sabi ko, bigyan na lang kita. Ayun, pumayag. Ay, hindi pa bukas. Okay. Ang fridge natin ay looking good. Ayan, ang dami pa nito guys. Kasi nga, busog na busog kami kahapon. So, kuhaan lang natin si Holly girl. Kasi gusto ni Holly. Favorite to ni Holly. Damihan ko. Hindi naman damihan. Baka si Sak kasi humingi rin. Oops. Oh. Ayan. Ayan yung ibibigay natin. Oh. Diba ang dami pa? Gustong gusto nila to guys. First time nila matikman. Super nagustuhan nila. Ilak natin to. Wait, ay masara. Okay. Okay, hold it to. And yung ating bed and yung TV hindi nag-move. Walang nagbukasang cabinet. Okay guys, bigay ko lang. Nabigay ko na. Bye! Yes, your sticker is coming. See ya! Thank you! Yes, yes, yes. Just wait for the cream. That's a lot. Oh, yes, Yes. thank you. No, that's not all yours. We're gonna share. No. Yeah! Favorite niya. You can have it. No? You're full. Okay, mommy. No, mommy. No. Alright. You Alright. have this part, I have this part. Favorite niya kasi yan. We got lots of boxes here, guys. Sino kaya naglagay dito? Nagsiputukan na, guys. Oh. Yung caravan, pinapasok na ni Johnny Boy. Ilalabas natin yung mga nasa ref. Malinis na yung loob. Yung floor, naiyat baba. Yung floor na lang yung lilinisan. Tapos yung labas, so hugasan niya ni John. Okay. Nag-barker tayo guys. Kasi baka mahit niya yung roof ng shed. Ang lamig dito. Back to the cold weather na tayo guys. Malamig naman doon, pero hindi ganito kalamig. Dito parang ice. Alright now, huh? Gusto niya kasi straight na straight. It's alright. Okay. Yung bum, i-ano niya, iurong niya dito ang konti. Holly, alis dyan ha? Okay, that's enough. Uy! look at her hand. Stop eating. Ayan si Kuya, tinutulungan niya na si Daddy. When you go down see, it sprung off then, you got to hold it. Hinahaw it na, yeah? This? Mm-hmm. No, take it off. Okay. Legs, look at the teeth. Shocks are in, aren't they? Alisin na natin yung mga gamit dito sa yung laman ng ref. What are you doing, yeah? Okay. The legs. Okay. Pailawan. Sana may. Pwede naman. Okay.
Kunin natin. Oh. Linis na dito, guys. Lalabahan ko yung mga bed sheet. Next time na bago tayo mag-travel ulit na dala ang caravan. Sa ngayon, huwag muna kasi marami akong gagawin pa. So, dyan muna sila. Pero nalinis ko na yung mga cabinets, drawers. Napunasan ko na silang lahat. As in lahat. Ang madami ay, dito guys, ay labahan. Yung mga towels at saka yung mga, ayan, nilagay ko na sila sa garbage bag. Yung lahat eto towels, tapos ayan, meron pa dyan sa ibabaw. And yung iba, mga damit ng mga bata namin lahat. So ngayon, kunin natin ang mga laman nito. Ilalagay natin sa bahay. Ang dami pa namin guys. Oh, tada! Hindi ba sabi ko sa inyo? Parang 1 month kami. So ayan, so hindi ako mag-grocery muna. Kasi ubusin muna namin ang mga eto kasi ang dami pa namin. And meron pa ako sa freezer din. Yung konti lang naman yun. Yung mga tira-tira din namin. Daming bacon. Tatanggalin natin to lahat. Kasi yung friend din namin, pag nagluluto sila, sinasabay na rin kami sa breakfast. And ganun din kami. So parang, ayan, ang dami tuloy nating tira. And then yung iba, yung mga bata, minsan, nagpo-fruit loops lang sila. Okay, tanggalin natin yung ilalagay ko to sa freezer, sa bahay. Ewan ko si Jan, bakit kaya nilagay ni Jan yung ham dito? Ano to eh, ham to na, ayan, frozen tuloy, yung leg ham. Ang dami pa nating, ano, ayan, may scotch. Oh, ang dami nating steak. Ito ako ng bag. Ilagay ko to sa bag. Diba? Dami pa naming tira. So, hindi tayo mag-grocery. Then, yung ating fridge. Ito ang laman. Ay, wait lang guys. Ito. Okay. Dadan. Ah, hindi naman. Tama lang. Ayan, yung mga dips. And cheese. And some fruits. And meron bang tirang ito. And ito, hindi ko nakain. Pero okay pa to guys. Tingnan ko. Try ko kung okay pa siya. Hindi ko yan nakain kasi dami namin kung ano kinakain. So, ayan. Meron pa tayong mga cheese. And yung apples and eggs. So, tanggalin ko ang mga to. Ah, ito natumba yung kimchi natin. Wait lang guys. Kuha ko dito ng may mga ano ko dito. Bag. Labas ko na ito kasi dadalhin dito sa bahay. Yung mga bata ang mag-ano niya, baba. Daming labahan. Ilang bag? 4 bags. 4 bags na labahan. Hindi, may washing machine tayo. Hindi tayo nakapaglaba kasi wala kaming clothing line. Wala tayong pagsasampayan. Yung sampayan dun sa park, sa caravan park, puno. Madaming nakasampay. And ayoko rin dun magsampay kasi baka may ibang kumuha. Hindi naman sa walang trust. Ano lang ba? Mas gusto ko yung clothing line doon sa harap ng anam. Kung nasan yung caravan. Ito, meron tayong mga coat bag. Oops. Para isang bitbitan lang. So, grocery tayo dito guys. Grocery tayo sa ating caravan. Dami pa talagang meat. Merong mga barbecue. Ano po? Some barbecue chops. Si Jan tsaka si Kuya, sila yung sa labas. Si Sak tsaka si Holly, nasa trampoline. Sila yung baby. And yung nabili kong mince, nagagawin kong spilo, hindi natin nagawa guys. So, dito na lang sa bahay.
Okay, next, i-empty ko rin yung ating fridge. Ito, yung Coke mo, ayan. Meron pa tayo nito. As in, i-empty to guys. Empty. So, dami pang cheese platter. Kasi yung friend din namin, meron din silang dala. So, share ba? Ito. Ito, excited ako dito sa ito. Double brie and spice apple. And meron tayong eggs. And meron pang afritado guys. So, dapat kahapon to kakainin. Hindi nakain kasi dami nating niluto. May corned beef. Meron pa, speaking of corned beef, meron pa. Sarap to sa tinapay. May konting fried rice. Dadalhin yan sa loob. May grapes pang konti. And yung aking coriander. Yung cream. May konting cream pa. Si Holly naghahanap yun ng cream para sa kanyang biko. May dip. Ayan, marami pa tayong guys. Marami pang pagkain. Kaya hindi tayo mag-grocery muna. Ubusin muna mga to. Mag-expired pa naman. Tumatagal naman sila mag-expired eh. Ito hindi pa ito nabuksan talaga yung Philadelphia na dip. January, February, March, April, May, June. June pa ito mag-expired. And marami pang chips. Marami pang chips. Kaya hindi talaga mag-grocery muna. May mga pambang pang mga. Oh, right. Nag-alarm. Okay. Nag-alarm yung ating ref. Gatas. Yung mga sa pantry, ang kukunin ko lang ay yung mga snacks ng mga bata. Pero yung mga cans and spices, may iwan sila dito kasi matagal ang expiration nun. Magagamit natin yan sa next trip natin. Next trip. Abangan ang next trip namin. Ayan, may salami pa na hindi pa nabuksan. Magtutuwa si kuya. Pupunasan ko ulit to kasi ayan. Yung grapes hindi na to maganda. Hindi yan nakain. Nasa ilalim kasi. Yung aking avocado. Okay pa yung aking avocado. Ano to? May tumulo. Sana may tubig pa dito. Ay, meron. Cheese. Ang daming cheese. Oh. Yung pinakamalaki yan. And meron pang grapes. So, ngayon, ang gagawin natin ay empty ko na guys. So, pupunasan ko lang to para malinis. So, punasan lang sila. Ayan, no, may strawberry nag-leak. So, punasan ko lang to. Wait lang. Great. Yeah. Have a shower with it. Yeah, here. So, this one. Bring it at home. Bring this inside. Yeah, I'm having a shower Yeah. to wash it. Yeah. How Okay. dirty clothes is it? Yeah, this. Oh, this. great! Later na, because we have to do this first. Come on. So, we're done. I'm having that I'm tonight. washing today. Ha? Having that tonight. Gusto ni Kuya to, oh. Wait, Inipin Mom. ko to. Having that. You're having this? Mom, Okay. Mom, I need to wash that first. No, we're gonna Well, it fry. doesn't matter. Mom. We're gonna wash the clothes tomorrow, okay? Pardon? Gonna wash the clothes tomorrow. Are you gonna help mommy? Oh, you're playing tomorrow. Yeah, but after, cause Okay, after I put the roof up. after the game. Okay. Mom, Yeah. I wanted to have. West Coast is playing I tomorrow wanted too. to have corned beef, rice, and
bacon and eggs. What's Ah, this? okay. What's Okay. this? Is it gravy? No. That's for my thing. Anak, oh, put. Hey, carry two. Help each other. Mom, do you have any fried rice? Fried rice? I have a little bit left here. Later na yan, later. Gutom na naman siya. That's mine. No one's gonna eat it. Alright. Okay, help them na. This one for you, Baba. But that's heavy. No, it's not heavy. Hello. Bring that cream. Hello, anyone there? Come on, help her, please. Sir, come in. Watch where you going, okay? Go, give it here. Give it to Zach now. Ow. Come on. Give it to That's Zach. spilled. Come on, Holly. Why do you have the crane on? For Biko. Okay. Be cool. Okay, go now, go. Okay, hindi ba tayo? Punasan ko na yung fridge. And I put cream in mine. Not yet. Help. Wait for me. Punasan ko na yung fridge. Kaso, meron ditong, eto guys, hindi ko matanggal. Hindi ko alam kung nandito siya before. Kasi imposible naman na mayroon akong itim na nilagay dito na nag-grab. Hindi siya matanggal. Kasi si Jan ang naglagay ng mga food, halos ng mga pagkain dito sa ref. And meron din dito. So, hindi ko alam kung nandito na sila before. Kasi kanina ko pa siya kinukuskus. Gamit ko nga ito yung ating Dettol na multi-purpose cleaner. Hindi siya matanggal. Kanina ko pa siya kinukuskus. Ayan, kita nyo yung itim. Sabi rin dyan, baka raw nag-grab some, kung ano man nilagay ko. Sabi ko, wala akong nilagay na itim dito na magrarab na ganito. Grabe naman, oh. Ayaw talaga, kanina pa. Napunasan ko na. Eto, napunasan ko na yung nag-leak na strawberries. Malinis na yan. Eto na lang talaga yung itim. Hindi ko matanggal-tanggal. Ano kaya ang pantanggal dito? Ayaw talaga. Okay. Yan, malinis na. Ito, icy siya guys. Icy. Okay. This wala siyang amoy. Okay na. So, eto, ilalagay ko na lang to sa Coles bag. Grocery tayo dito, guys. Okay, anak. Alright. So, ulit tayo na. Eto. Big W naman tayo. Ano ba unahin natin? Ito muna mga babasag na. Butter. Where you going, Han? Get bite. Oo, si John. Kawawa si John. Si John, ano siya guys? May chapter siya bukas. So ngayon, kukuha siya ng bait. Tapos, yung mga gagamitin sa fishing. Mangingisda sila. Mga taga-Adelaide na customer niya before. Yun ang kanyang mga kasama. Hindi ko alam kung ilang, 7 ata or 6. So, si John po na po. Wala siyang pahinga. Nagbihis lang siya ng pang work clothes. And ayun na siya. Magdadrive siya sa bay para kunin yung bait. Para sa charter niya bukas. Maaga siya gigising bukas. Sunod-sunod. Saturday, Sunday. Kaya bukas, yung mga bata, hindi madadala ni Jang kung saan yung footy game. And ako, hindi ko rin alam yun kung saan yun, guys. Kasi parang an hour drive yun. So, ayaw naman ni Jan ako mag-drive. So, si Willow, pipick upin niya yung mga bata, mga 7 o'clock bukas. Kasi si Max, ka-team nila. So, isasabay na lang siya, yung dalawang boys. And Tony Hall, hindi na kami kasama kasi wala. Hindi tayo magkasya sa car. And ang pangit din ng weather, guys. So, okay. Ito. Sana magandang weather. Sana hindi maulan bukas kasi kawawa mga bata. Iniwan na tayo ni Jan. So, puno na to. So, ulit tayo isa.
Yung mga bata, hindi na ako binalikan. Nanood na yun ng TV, mga yun. Okay, gatas. Soft drinks. Apple. Ito yung apple, oh. Yung binili namin to ni Jan. Okay. Ito, grapes. Dami pa talaga. Dami pang pagkain. Alright, next. Another one bag. Ang aking avocado. Alisin ko na dito sa plastic. Yun ang kainin ko bukas. Palitan ko yung plastic kasi nabasa na yung plastic. Meron tayo dito freezer bag. Yung mga ganito, hindi ko natatanggalin dito. Sa caravan na to. Yan, mga yan. Sa caravan na. Si Holly mahilig sa avocado eh. Then, yung ating, nasayang, hindi ko to nakita. Ay, yung ating ano, okay pa to, cucumber. Hindi ko to nakita ang ano, strawberries. So, sa ano na to? Ito, wala na to. Okay. So, I think that's it. Ilagay ko muna to sa bahay. And then, yung ating SD card, pakunti na lang na naman. Pakunti na lang yung ating SD card. Yung memory ba? So, mamaya na lang guys, kasi yan, ilalagay ko lang naman sila sa fridge. Ililipat lang sa bahay. And, yun. Yan na sila. Tulong-tulong. Ha? Laundry, yes, please. Can you cook these? Okay, Look, yeah. nearly up the road. Oh, wow. And, ayan yung ating ref, guys. Oh. Ilalagay natin yung mga, pinunasan ko lang, ilalagay natin dito yung mga kinuha ko sa caravan. So, dito natin sila ilalagay. Ayan sila, oh. Clear. Okay, linisin ko mo. Ilagay ko mo to sa ref. So, yan na yung itsura ng fridge, guys. Nailagay ko na lahat ng mga kinuha ko dun sa caravan, sa fridge ng caravan. Dito na sila lahat. Ayan na yung eggs and the rest. So, okay na yan. Yung mga bata naliligo na. Tapos na ako magligpit dun sa kusina. Ngayon, ayan. I-invoice ko yan tonight, guys. Yung mga nasa satchels. Kasi sila na lang yung natitira. Pasensya po. Ngayon ko lang kayo may invoice. Then, ayusin ko yung mga, meron ko dito mga boxes na dumating bago kami umalis, guys. Andito. Ayan, Korean, Bangkok, Bangkok, Bangkok. Ayan, mga Bangkok. Tapos, dalawang Korean. So, yan ang mga gagawin ko, guys. So, yan ang aking mga gagawin, guys. Eto pa, meron pa dito, guys, na box. Yung eto, nakuhaan ko lang to ng konti. Tapos, meron pa dito. So, ilan bang boxes ko nandito sa loob? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eto, mga hanger to. 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, 12 pieces ang nandito sa loob. Kasi bago kami umalis, bago mag-holiday, meron ng mga boxes na nagsisidatingan yung mga Korean. 4 yung Korean na boxes na dumating sa akin. Pero hindi sila isahang bagsakan. Basta bago kami umalis, maraming boxes na dumating. And then, meron dun sa labas na 3 ba yun? 3 ba yung nasa labas? Tapos, may pinahold pa kami. May pinahold si Jan. So, 4 pala, may isang maliit. Yung isang maliit ay sa curry shop yun. Yung in-order ko sa curry shop na basta abangan nyo yun sa curry shop kasi
I-haul ko yun sa inyo. Tapos yung isa ay personal from Korea sa akin. So yung paninda, 2 box yung bagong dating. Tapos meron pa mga parating na pinahold ni Jan. Marami-rami pa yun guys. So yeah, madami tayong mga bagong items. Madami tayong bagong items guys. So yan yung mga gagawin ko after nitong after nitong vlog na to. Yun na yung gagawin ko yung sa aking online selling. So i-end ko na yung vlog kasi magpapahinga na kami. Nakaligo na yung mga bata. Ready na sila for tomorrow for their football. Good luck. Hindi ako makakasama kasi You can't watch. yeah, kasi nga iba ang maghahatid sa kanila kasi si Jan nga, sabi sa inyo, busy si Jan, mag-charter na bukas. Ako, asikasuhin ko yung mga pending kong invoicing. Then, i-arrange ko ulit yung aking mga paninda para makapag-start ulit ako ng live selling. So, hopefully, Sunday or Monday, makapag-start ulit ako. Tapos, Monday, shipping ako ng mga pending pang nagbayad sila. So, yun na guys yung vlog natin for today. Thank you so much. And yung ating SD card, konti na lang ang laman din. Ano na, lahat na puno. Yung bago ko puno na, ito yung luma ko to, nag-delete lang tayo, ay nag-transfer lang ako sa laptop para makapag-vlog tayo today. So yun na guys yung vlog natin for today. Thank you. Please like, please subscribe. Wait, look what Holly can do with her thumb. Yeah. See you on our next. Very flexible si Holly, oh. Wow! Look. See you on our next vlog, guys. Thank you. Thank you. Nakaligo na sila. Please like, Can you do it? please subscribe. Haven't you? See See you you on our next next vlog. vlog. Good night, guys. Bye, yeah. Yeah. Hang on. Bye. Bye. Nakaligo na sila, guys. So, good night. Just tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me.